Hello mga palangga! Ayan, so today is another day for making of food. Ayan. So this time mga palangga, hindi ako magluluto ng putahe or mga ulam. But instead, gagawa ako ng sandwich. Ayan. Sandwich is perfect for breakfast. Since hindi pa kami nagbe-breakfast, gagawa ako ngayon ng kakainin namin today for breakfast. So this time, gagawa ako ng sandwich. Ayan. So ito yung mga kakailanganin natin mga palangga. Of course, sliced bread, ham, cheese, eggs, and butter. Ayan. So, let's proceed to the procedure. Okay? So, mga palangga, here are the sliced bread. And, ang gagawin natin is lagyan natin siya ng butter on top. Okay? Medyo may kaliitan yung aking sliced bread. Wala kasi akong mahanap na malaki. So, after this mga palangga, proceed tayo sa kitchen dahil lulutuin natin yung eggs and ham. Okay? Yung ham mga palangga is optional lang kung nais nyong lutuin or pwede din kainin yung fresh, hindi na luto. So, ako gusto ko kasi luto siya. So, okay, let's proceed to the kitchen. So, mga palangga, ang una natin gagawin is lulutuin natin yung egg. Ayan. Gagamitan natin siya ng pang-mold ng egg. Medyo may kalakihan yung aking pang-mold. Wala kasi ako makitang maliit. So, ito na lang. Ayan. Pantay. Then, pagluto na mga palangga, kukunin na natin. So, next mga palangga is ham. So, yung next natin gagawin mga palangga is yung bread. Ito toast lang natin siya.
Okay? So, mga palangga, na-toast na yung ating bread. And then, gagawin na natin yung ating sandwich. So, mga palangga, andito na tayo. Yung una natin gagawin is, first, maglalagay tayo ng ham. Second, cheese. And then another ham. Next is egg. Ayan. So, yung next natin gagawin is maglalagay tayo ng butas dito. Para makita natin egg sa loob. So, ang gagawin natin is ayan. So, ito siya. Nakuha na natin yung bread. And then, ipapatong natin dito. Ayan na siya. So, ito yung magiging itsura niya mga palangga. Ayan. Medyo hindi kagandahan yung ating sliced bread, pero na-achieve din natin kahit papano. So, yun lang yung procedure mga palangga. Ham, another ham, and egg. Okay. So, ito na siya mga palangga. There you have it.